Sagudahin nga rin ti surat ni Sonia. Dear Manong Nemy. May sakmet Manong Nemy ka nagiti kang kanayon nga dumutungig ka nagbibuya kada ito nga programa. Sipot pa'y ng rookie. Dito nga programa iti Facebook. Tiyambok hindi Manong Nemy ka naging gaklayan iti agbuya kendumig. Ngem, abik hindi nga saan ako nagtinakim ko. Nga madasakmet nga i-create itad kang ka ti detalye dito pakasalitaak sa muntuwa. Ornusan nga ibasa. Tapno kaya't kumit nga iburay, numampay na numuha pakasalitaan. Ken, kasla pag-aamok nga nadudugan dito nga pakasalitaan. Doon di tinangnangag ko. May panggaptikas ito nga sitwasyon. Saan nga naornos nga pamilya. Iti kaadda na kiti martir. Iti kaadda na kiti gulib. Iti kaadda na kiti tao nakasla pakaragsakan da, nasaktan tipada da nga tao. Ape nga amin, Manong Nemy. Uno kasto ka nila nga talaga ti klase ti tao dito lubong. Umuna, ti manglukloko, ken ti palukloko. Sagbay nga ron nga nakrugyan, Manong Nemy, kidawag ka nga ornosem kumapang asim, kat ingkay kan tibiyag, dito nga pakasalitaan. Agaman unay kang ka. Kat kablawan kayo dita Nemars studio tinanagsak ng kasat nga oras tayo amin nga sangapada. Kastamat na naginipatag ng dumdumngeg na naruna ka nagiti OFWs. Di ka kadaraan tayo nga dati sa bali pagilian ngagsakripisyo. Di ka kadaraan tayo nga dati sa bali pagilian ngagtrabaho unag na edan sa jay. Naragsak nga oras tayo amin nga sangapada. Ti amok Manong Nemy kat naurnos ti pamilyami. Kabuta, di mi pa'y napulos na puutan nga nagapa, nagsinungbat, dapapake ni mama. Talukam nga kakabsat, duwang nga lalaki, kat siya klayang ti babae, burdek. Wain, naurnos ko na. Agsiputa, awan ti makita ka problema ni mama, kastamatan ka ni papa. Ni papa kat mga opisina, idinto ta ni mama kat asikasun man Nemy ti sari-sari store na nga naisariping iti balay mi. Kaya nadamat sa magmanong nga tarakan na nga dungwen, Manong Nemy, a plain housewife, ako nada. Nagraduar iti kina-inhinyero ni Manong June nga inauna. Kalpasan data, duwang atawan nga nagtrabaho sa nag-asawa. Adan bukod ta nga balay. Duamat ten ti anak da kiniipag na Helen. Idinto ti ni Manong Juju Manong Nemy naggraduarmet iti kursong accountancy. Mangop opisina iti bangko kalpasan nagasawa meten. Adamaten may isang anak da. Idinto ta siyak Manong Nemy kasburitek. Kabalbalasangak pa'y lain. Kanadakon iti third year college iti kursok met Manong Nemy nga nursing. Taldalo kami Manong Nemy da papake ni mama iti family house mi. Katkas iti pag-aamok naragsak kami. Emiti may sa nga malem Manong Nemy nga panagkapok ti eskwela sumangpetak dito balay. Adamangin ko. Agsasaybek. Itamampay. Nako nakitinakim ko. Iti talyawag Manong Nemy tiyanggi one store ni mama ada talo nga gururay nga gumatang. Isinsinyas da nga gumatang da. Tawang nga ta ni mama. Naku nagtinakim ko. So imbes kung sumre ka uniti balay Manong Nemy napanag iti tiyanggi nga nanglako ka nagiti uray nga gumatang. Kaya ba nang ngamin ni mamang mo balasan ko? Nalakalukat ti tiyanggi yo. Saan na peruangan di tiruaro? No nalaw ko kam kumana kasi simrek kam kumalatang nga nag-aalang ka naging talaga. Takila ko ni mamang mo. Adala siguro dito nana. Adala siguro napanay no brati uneg. O ite kam pala nga gapahapo.
Anak sa nga baliw, tadak matin. Lakwang kayo matin. Ini malakwakon Manong Nemy, insarakon ti Tiangki. Tapos ni kas nakitahuan di makaisturbo, makaagsasaro na kiti umay gumatang, kat kaadot ang gatang. Ang abali ko nakitadamat asidag nga Tiangki, karba kakompetensya ti Tiangki, uno istor ni mama. Limamay ak Manong Nemy, magmagkulat sa sasaybek. Ni mama? Ada iti silad na kini papa? Pinadas ko Manong Nemy, nga kinutiti sa redura, nakalak. Nagtugtugak. Mama? Nagsardin ti sa impek. Si Maro ti sa ninglot. Inulit ko nga inawagan Manong Nemy. Madamdama pa yung mga konti ka sa cast, chinelas na. Alang ilokatiri daw. Kakaasing ang mangiling-langit tiro pa na. Saan yung ngilingad pa eh? Langig ko. Nagsangsangit kayo. Kas pa maniknek. Madlaw ka na kiti matayo, nagsangsangit kayo. Itamang pa ma. Dati, diyak pa nangiganang sangit kayo. Anak. Nabayagan nagsangsangit ha? Ito lang siguro nga. Naduktalan. Hadya ka mo nga masapa ka nga sumangpet. Awang aming klasik, itinaod nga subject. Mama, gabata awan ni Professor May. So nasapa ka nagawid. Maanat sang sangitan nyo. Awan, nagsubli ako ni Tiangki. Makamula ka ro na nagluto oray ka nasapa ka si Mangpet. Sa mo nilaklakam ti amam. Gabata saan ang gagawid. Ano ito ko na yun? Madamdaman ito nagsalita ta. Ha? Sonia. Nindragap kontistor ma. Saan nas ka mga kilokat? Na parang naggatang di kiti customaryo. Iti sa baling at Tiangki. Nadya kayo mapalabas na ito ha, mama. Kahit kung pagsalitaan ito amin. At ka di problema yung kini papa? Talagang asang kong sinardingan ni Mama Manong Nemy. Aging gadi istorya. Kada kami di kusina, tintinulong kami Manong Nemy para pa nagluto. Umanayin na ito yung si Data. Talaga hindi ka sa gawin ni Papa. Nagsubli Manong Nemy ni Mama iti silenda kini Papa, idagsubli da nyawat na surat. Surat ni Papang mo. Pasahin mo kaya't mo. Manong Nemy tumtumren dagiti luwak kabayatan nga basbasahik ti surat kadagiti matak. Magbaga na Manong Nemy. Ni Papa kunana ti amok idi ket awan pagpatinggaan ti amin. Yung nagpatinggan. Yan tangang it may samat ti anak ta. Kasampay nga nagraduar. Kandi pa'y nakasawa. Awan ti magdanagam, tadi na kanto panawan ni Sonia. Taore ang kasawa, agnaendan to'y disidong mo. I'm sorry, Minerva. Nga madadang ibatpateg ko. Ni Lily, nga mitisika. Talumat na hindi putot ko kinpana. Saan kung ngayon tuloy pa nga binasa Manong Nemy, inuman pa yung magmanulaeng ngayon di kita nailanad, iti da itang surat. Tagar-arubos man ten di kita luwag. Ma, sangapod na dito eh. Apay ko mga sangapod no, pabigbig mo ti penkrap, ti amam sa kari, surat na data, handwritten na data.
Sana lang basta in-text iti cellphone ko no, di kat insurat na nga talaga. Iti papel. Tapno ibati na. Talo. Talo ti putot nito sa baling nga pamilya. Gabot na bayagin nga raramidan ni papang mo di kastoy. Awamit amo ka nagkurkurangak ken kuha na. Malaksid lang iti kananumok nga ina kanasawa. Nagbalinak met nga na dungo ken kuha na. Nagbalinak nga na pudno ken kuha na. Nagbalinak nga na siyat nga asawa kinina ka na kayo. Siguro ka talaga gusto ti ko na nga na pagpatinggaan ti amin. Akasmat ti ko na nga na pagpatinggaan ti amin. Oray nga tanong saan na kanadoktahala nga nagsangit. Nagsangsangit. Mamom tuwit lang ti pudno. Kamuta sa pulam to ti ama, mapay nga saan nga sumangpet sa lutsudan to. Mamom tuwit lang mamuan. Anak kinapudno na kit si kalaing ti saan nga makamut aramid ti amam. Damanong mga June, kinimanong mga Juju kat amuda idi pay laing. Saan nga nagbalingan na pudno kanyak ti amam? Diti namin adugon daway nga sinaktan na ti puso. Diti namin adugon daway nga dinerder na ti puso. Diti namin adugon daway nga likam ko ti sakit. Diti pa nakalipot. Ulit ikaw natin mo ka nagkurang aking kuhala. Malaksid. Diti pa nakanayon ti edad ko. Saan ko manabaybay ang tilangag? Ububing aming nga amang tinangisan na kanya. Kada tayo. Kanda kiti nagbaling na chicks na uno babae nakit. Nagiti ububing. Bakit akon para kayang kuhala? So kinadananan tibubing amang imiti siyak. Ijahin. Sidong na dyan nga pamilya, itayan tiraksak na. Kadawanan ka na ta. Mama, masapong nagsubli ni Papa. Anya teramidem. Kasalitak. Ura anya tararamidem anak. Awan maramid mo. Awatan tanti kinapod no. Sikakin siyak langin, dagin-dagin natin nga balay. Ibas nagpadagbasa, tumakapag-graduar ka, nagtrabaho ka, dan tumating boyfriend mo, agasama ka. Kitno, kaya di lalaki, una nagbaling asawa mo, kit umadayo ka kanya, umadayo kayo kaya kami, umadayo kayo. Kabayla katawad, nagbibiyag, nagbimay sa dito balay. Ma, saan kayo ito abay-bayan? Awan ti pumanaw ka rita. Sikakin siyak mo, ha? Saan ka ito kabaybayan, mama? Lumampay, naliday kami ngagpadpada kini mama, ididay di nga rabi, Manong Nemy, saan isot na kadadail, iti imas ti pandangan ni. Nangan kami as in. Idi malpas kami, Manong Nemy, tuloy mi tinagsasalita iti salas. Kabayatan nga, rapaswek ti leksyon ko. Kahit kumusta ti panagbasa anak. Okay, matma. Salut-sudak manin kay kanito eh. Numabis sinalsot ko din. Tiyan niya ma. Ada boyfriend mo? Oh, abay saan ka mga sumbat na dagos? Sorry ma. Apa yung susuri ka? Kaya di na udi nga ba ng salut-sudyo? Imbag ka na kayong awan. Ngamadan. Sino? Eric tinagan na. Classmate ko. Nagpadpada kam ti kurso. Iso di kang kanayon kakoy-koyob ko na dakti eskwela. Awan ti pagdanakan nyo ma, nasingpit ni Eric. Kan, naanad kami nagpadpada. Saan to mapasamak, kada kami ti kasti mapaspasamak kada giti agayan ayat ng estudyante. Nga,
Sa akong tuloy pa iti bagikang kuha na ito no. Malpasin na kalay sa amin kas pagarikan tada kami tagkatuluyan. Anak, tanangin tagpili. Ma? Aw matin pagpili ka, pinilik ni Eric. Among ka dito kinatao ni Eric. Nasigpet ma. Nasakit, tibaliputan. Kat sabi ko matasan tumapasama kin ka, tikas tinapasama kanya. Dagiti dua lalaki kapsat mo, nasingpet da. Saan da nga imalay di amayo. Amok na ita. Gabata, mamonitor kita. Tawagag na kita, iipag mo. Nasingpet da. Kat sabi ko ma, tamakalip, makapili ka tumati na singpet na lalaki. Sonia anak. Diya kaya't nga maipada ka kanyak. Nga nabayagan ko ng sagsaka pa. Ngamita, yung bukbuk kundi aming aluwak. Inawat kundi kinamundo. Awanen ni papangyo iti biyak ko. Si kalay na tinabati, iti sidong ko anak. Iso nga diyak kaya't nga dumteng doon di gunoy. Ngumaduktalang kantuwit ng sangsangit. Kabigatan na, Manong Nemy, nagsampre, nagtuloy ko tinagbasa, nakita kami nga ng kini Eric. Hello, sweetheart. Hi. Uy. Ora isom ka, madlo ko nga. Naliday ka. Siya? Naliday? Haan? Man. Sige. Kalbasan titiyag. Sarunong nga duwang period ta. Break time. Eriyan na duwanen. Siya ka man ang tagpala. Siyempre siya din lalaki. Siya tumutin Nagpatinggalang Manong Nemy ti holding hands. Hindi mapaspasamak ka na kami kini Eric. Guwapo ni Eric, Manong Nemy. Ado na kita nag-crush kang kuha na kas kanyak. Gam siyak iti nagdatunan na. Kamuta, patcheck na siyak tipat patag na. Kung nangarod na kita patag nag-crush kang kuha na. Hindi ka nagkasat ka Sonia. Sikat ikinayat ni Eric. Taripat tumiso na si ka. Sayang na may isina. Muno sayang na may batam. Guwapo. Pero nga very loving, di ba? Kabayatan Manong Nemy nga bimirianda kami kini Eric. Tinuntun na doon at mapaspasama kanya. Agliba kaklatay di dama Manong Nemy nga talaga makadlaw ti boyfriend ko. Tadaman di katiguntawi nga saan ko mapupuutan ng sanaya. Sa maimayangak, pampanunutak tinapasamak. Nga jak pulos pag-arupan Manong Nemy. Nga kasadagahan ti mapaspasamak. Kaya di pamilya mi. Apa nga saan ko namuhan. Apa di kiti duwa kakapsat ko laing tinakam mo. Apa ka na gito ilangan namuhak. Nga kasadagahan ti klase ng asawa at ti amak. Ano ba paspasamak ka? Hey! Ay, Eric. Diyan kami ninamnaman tinapasama ti pamilya mi. Nga niya. Awanin ni papay ti doon namin ka ni mama. Oh, tapay. Nakidan na nito sa bali nga babae. Manong Nemy, iridayta nga naibaga ka na amuan ni Eric isumatan ti simublat nga saanan nga maun uni. Isumatan Manong Nemy ti simublat nga agsanaay kan pasaray maimayang. Si kakadi matanda na problema na, Eric. Awa naman. Oh. Amom, saan nga malikdikan ti kasda iti pamilya? Saan nga nakaskas daw, no? At na pamilya, nga maamom, nga jay lalaki kita, at niti sa bali nga pamilya. Dati, napanin iti sa bali nga pamilya. Nagbimalasyo. Bimalasyo tao. Hamag aron, bimalasyo iti balay. Nga mamom, saan ko apresyarin ni papang mo? Tapay met. Abay, sukat na kayo. Nga legal nga pamilya na. Gabo siguro at sisiyak lang ang tinabati. Gabo tadaan asawa na ginawa kapsat ko. Oray pa
tinapod nung lalaki, tinapod nung asawa, ore man nagaramit kas pagarigan, saan nang isukat ti pamilya na? Sa bali papang mo eh. Insukat na ti pamilya na. Ore ko mamat nagaramit na no, saan nang panawan ti pamilya na, di ba? Apay, adda mo makasta? Nga na. Nga daaramid na saan na panahon ti pamilya na. Ado dita? Ado? Kumusta ang gayam ni papang mo, Eric? Apa nga napanggini mapanggot salitaan. Nalpasan ti biriyan data. Oy, mapanin ti oras para sa bali pa nga subject ta. Let's go! Manong Nemy at na nagparik na kanyak ediday di nga sitwasyon. Ape nga, saan nga sinungbatan ni Eric ti sa lutsod ko. Ape nga, inliklik na nga daw sa di nga saritaan. Kumusta mat ni papang mo ko na? Sa bagay na ako matbibiyang mi ka ni papang na. Nga may panggap iti ama ti topic, di ba? At akadimat nga taramid ti ama ni Eric. Babaero nga tamat ti ama na. Ha, my God. Lokas na nga iupen ko dahil takang kuha na nga tupi ko Manong Nemy iyaw-awan na nga dakos. Aginggang iti may sa nga malem. Saan nga iti kantin Manong Nemy iti eskwela iti nagbiriyandahan mi. Nakabaan kami iti food court iti may sa nga mall. Madama ka magmimirianda, Manong Nemy, idita adakit kitain ni Eric. Eric? Isot na kita. Api ka satlangam. Idi kitalyawak, Manong Nemy, nakitkitain na adamay sa nga lakay, nga manging aklili, titakyag, timay sa nga lalapsat, nga ubing pay nga babae. Parang anak niya. Apay ama mo kasisirik na? Hey, pagpukunyan ka. What's wrong? Ni papang ko na ito lalaki. Ni papang mo? Kahit mo sa... Kamsat mo dyan kabduana? Saan ko kamsat? Babae na. My God. Ilipis natin birianda. Kalpasan na pumanaw ta nito eh. Babaero ka di ba tiyama? Eric, sumbata na. Sumbata ka di pa ilahin. Obvious ba? Tinakamad-madi ka niya pa. Bakit? Showy. Kasla na lai paramag. Nagado nga tao. Di na nga panunutin. Posible at na makakita kang kuha na, makamamu kang kuha na. Kan siya nga anak na. Manong Nemy, intugtugot ko na itang banag. Ito na itang napasama kaging ganito balay. Naisa Manong Nemy ni mama ang pasungad kanyak. Ng madlaw na. Kanta problema. Kanta ka di problema. Tiya, bunso, kakakaiso na nga babae ka anak ko. Saan ka problema anak? Kas makinam kanya ko. Idilaing. Kalpasan lang nga nabasak ti surat ni papang mo nga nagsangit. Eta, anak ko nagsangit. Tayo ko nakarod. No, sa dino nga naragsak ti amam. Sa diyan na. Naragsak ka kamet. Ore awanin sunat at daka. Matakan ti problema mo na. Madamdaman to na magsalitaan ti amin. Kahit ko nagpupukit ti kwarto. Manong Nemy, ili adan gundawa mi nga nagsarita kini mama imbagak kang kuana ti amin. Kahit mo asawen. Babaero met,
ti ama, ti boyfriend mo? Wen, mama. Sugon kini Eric akit namin adumatan nga naramid ti ama ti kasjay. Sugon kini Eric akit maasyanda iti inada masaksaktan kapot ti aramid ti amada. Malagip ko lang aron ti sa una kanyang idi. Nga ore ka no agaramid ti lalaki no saan na nga isukat iti pamilya na. Kasta siguro ni papangna. Ore agaramid sangpetan na ti pamilya na. Sa bali ni papa, gabot na pinawan na tayo ng aming pinsan, mama. Ana or ita. Abay nga naskin nga. Kasi labaklahim na ito nga problema ti pamilya ti boyfriend mo. E din to ti pamilya tayo kat okay na. Awanin ni papang mo okay. Sama lang asawa di ka sa pulak. O sa ora pag ano ko ti asawa nga magniplipot mat kanya. Basta dakanat. Ma? Kasanong isinak ni Eric? Taaping isinam. Kunayo, kapili ka na imbag, baling ko nga ayaten. Saan nagtumat na saktan? Mga nasaktan nagtumat ni Eric, mamano kas pagarikan tisot mahasawak. Ngayon di problema, kasanong isinak ni lalaki nga nakarik na akinipod nung ayat. Kasanong isinak ni Eric. Hindi ka rin ituloy nga iba sa papagayam, di pa kasaritaan ni Sonia. Manong Nemy sinaludsud ko kini mamano kasanong isinak ti lalaking ipatpateg ko. Kat ti saludsud met ni mama. Abi ngamin nga isinam. Mama, dakay matlatag ko nakapilya ka na siya at nagbalin nga boyfriend ko ang balin tong asawa. Siyempre, ni Eric tama na kit babaero kastan tumat ni Eric. Anak, sa bali di amana, sa bali mat ni Eric. Sa bali ni papang mo, sa bali mat damanong mo. Diyak kadiwat ko na ken ka, nga nakamonitora kiti pamilya, dagiti kakamsat mo. Sa nga gululbod, dagiti ipag mo. Ta isudat kang runa na pagsalsalot-sudat. No ada, mading aramid dagiti asawa da, nga kakamsat mo. Awang ko na. Tamamati kayo met, kas kada kayo. Hindi medyo mat kada kami. Hindi medyo kanyak. Ori ta kada manong John kani Jojo kahit yung nga tamat iliwat idi nga siyempre naduktalan da. Sa klaing tinaladong nga nakaduktal kasi nga aramid ni papa. Iba't patig mo ka din ni Eric. Iba't patig ko, mama. Yung kasalanan na kurang hindi pamatig ko ken panagtalik ko ken ko ana. Kalpas lang naduktalang ti amin. Kaya't mong isina, kaya't mong isina. Di saludsot no kasanong isinak. Ganto kaya't mo talagang isinakit. Ibagam kengkuha ng agsina kayon. Agsinatan ko nam. Datalaan. Ngem apeng harod ngagsangit ka mangibaga. Nagsangit ka ba? Dak kumakayat ng isina, mama. Oh, matlagaya. Di sa mo isinsina. Ngem ana. Basta mama isina kisuna. Sa mga rasal saludsudin kanyak no kasanong isinam. Tano ibagak ng isinam. No ibagak mga agsina kayo. Kasla di mo at may tured. Gabotas si kamat ano nga masaktan. Anak, nasihat ba't nagsina kayo? Pailaing. Taoray no kas pagaring ang tagsina kayo kat da ito at tinaikarit itong galma isa. Mapasamak tulad na mapasamak ti amin. Isong isina mga ison, anak. Tapno sana makisturbukin ka. Kaslita, naisturbukan. Gabot ha, naduktalam ti kasjay. Nga family background ti boyfriend mo. Kabigatan ng harod Manong Nemy nakaikad na nga kon. Wen,
Dili pagod yan na ni Eric, dinugyakon din nagbaling nga na kami iskang kuana. Damagan na no apay, basta. Pagsalitaan na ito na yung abanag. Ito na malpasan na klase ta. Hindi malpasan na klase mi, Manong Nemy, today tangal daw. Pagsalitaan na rin di amin no anya man data problema mo, sweetheart. Eric, aksinatan. Hala. Pakiulit, tigunak, agsinatan. Tabay. Gabotosan ko akayat ti kaskan ka. Kaskan niya kanya. At ka din na aramida. Nasamo kinayat. Ano ti basol ko tamay bagang nga sinatan. Diyak kayat ti kaskan ka. Nga putot ti babaero. Sonia. Agpadpada talayong, di ba? Nakarkaro pa ni papang mo. Gabat na pinanawan na kayo. Ang lagi mo di ko nakin kayo di. Taong nga bali nga garamit ti lalaki, basta saan nga panahon ti pamilya na. Sangpatan na. Mauman tulatan ni papa ko na kung namin nga kakapsat, takas na ti ko na ni papa. Mamaka na kami. So, sa amin ba tapang panunutan? Tamauman na ito ka talaga. Saan ko akayat ti aramin ni papa? Gabot naman di. Saan ko atultuladen? Agbalinak to nga napudnokin ka, Sonia ikarik. Dala ka lang nagkaryerik. Alis to nga sumkan ti sulisog. Dak to kaya ti masaktan. Iso ang isatan sa papay. Nabimbitas langin ng sinatan. Lipatan akon. Lipatan kamitin. Waswasan tantay na yata. Awanan ti relasyon ta. Manong Nemy, liniklik ako na talaga ni Eric. No ipilit na, isumabat, igawid na pagsawsawa. Ore ado ti tao Manong Nemy. Kahit kulay nga sardengan nakon. Aging ka nga sinardengan nakon ngagpay sumanong. Malmal pa si din, iti maudi nga semestre, iti kadami ti third year college. Iti malpasin Manong Nemy, summer vacation, nagpupukakon dito balay, siya kundi kang runaan Manong Nemy nga magbambantay ti sari-sari store ni mama. Ngam saan nga may ilibak Manong Nemy? Ang nalidayak? Likliklikak Manong Nemy, nga mabasa o mabuya, dikit anda pa kainaigan na iti kastoy nga problema. Iwasak pa yun di cellphone ko Manong Nemy. Taado dikit makitkitak ti cellphone. Dikit ay agaapa. Dikit ay nakagulgulo a pamilya. Na naruno ti programa ni Tulpo Manong Nemy. Pasig nga problema. Dikit aglilipot, dikit ay aglalaki ka nagbababae. Apekas na ti mas pasamak ni ti lubong. Yung patigahan di babae ka talaga nga maaramid naman. Inumanan ka salita nak ni mama, Manong Nemy. Di mo ka dimadlaw ti bagim. Sonia anak. Nga ni mama. Umumaras ka. Ay, gagangilay ma. Di mo ka dimadlaw. Nga sa mo may imas ti mangan. Sana kas idi, nga ganado ka nga mangan. Lutok ba nunulutom? Ore ka laglang at nung ano ang mangka. Gamita. Baka no, mo pa makompleto ti gusto ka oras sa panaturog mo, anak. Anak. Mahamarwamak numat lang. Awan ti pagdanakan nyo kanya. Ay, makasanunog, sakit ka. Banyo mata, kadwa kong timangan. Banyo ta, di karigatak ti maturog. Di kadkayat ng asawen,
Nga di ka unay makaturturog. Patasak man kindi di advice da, tapos na makaturog ka. Uminom ka ng sleeping pills. Saan ma? Patasak man ti uminom. Ana! Bakit ka na pagpaturog ti inom ka? Ay, problema ka pagkatapos, mga aramid ka manin ti pakasik ng tinakdak kala problema. Eh, kasano numaim yung kauminom kang kanain ng uminom? Di ba martek kanton? Manong Nemy, imbrasak na talaga. Kaya di pa naglulukat man ti klase, ado di kiti mas daw. Sonia, abekin matuga. Alapin mangit ka matin si ka. Nagsakit ka? Oo, nagsakit ka. Alakit, pasublim di dati nga pintas mo ah. Kamusta kay kini Eric? Awang kami kini Eric? Oo. Nagsina kami. Sakbay nga nag-close to klase. Ay. Saan di ba itantayan na? Tsaka mo, baka saan kam lagpadpada iti oras. Nagsina kay kaya mo na ya. Pamanta sa pulak man nung sa dinutayan na tapadasak man lang kidmatan, no, kiddayan, barbareng no, siya tibang isukatan na kankan. Manong Nemy oras siya katsap sa pulak met ni Eric, ni Mawan. Saan nga nag-enroll? Uno nag-transfer ni eskwela? Numanin ilayat ko Manong Nemy nga teksan nung saan kumat nga tuloy. Kinisaritak ni Virgie. Virgie, nakita mo ni nakita mo ni Eric? Aarin si ka, talagang awan dito yun. Ada number na keng ka? Awan? Si ka ah. Idin ko keng ka tinumber na, tas si ka matimang tawag. Pino si ka, basta ha. Gabuti nagsin na kayo. Saan mo na kaya tawagan? Baka natawagan, baka pagarupan na nga kahit mo nga magsinublianan ka, kasta. Basta itid ko keng ka na tinumber mo. Itid ko keng ka tinumber na. Tapos tatawagan. Di mo ka di kaya? Aman ah. Sapsapulak nga ron. Itid mo karot kan kanya. Tinawagan na Manong Nemy in loudspeaker na. Mang kutitimek ni Eric. Hello, Eric. Ni Virgie na ito eh. Kakalasmate tayo. Si Kangamin, nila ngayon. Sonia at amam-mom. Ayan mo. Adak nito eh, eskwela. Api ka, nag-transfer ka. Barbaring ko na, no? Makalipatak. At linipat nakbatan ni Sonia. No, dito at pagbasahat, kahit makitkitak tulat na isuna, baka hang kumalipatan ni Sona. Talaga ka di nga random nga lipaten? Lipatan na kung wala naman. Talipatan ka kung na. Baka nalipatan ng itan. Makit kita, Miss Sona? Insenyas ko Manong Nemy, nagwingi-wingi. Haan? Ako makikita? Amay, nung makita, idanong kunto pa kumusta ak? Kumusta ka kano kunak? Ni Eric kunak? Saan eh? Saan na kano kaya tikas kanyak? Putot ti babaero. Iso na nga ron. Nakarkaro pa yung amana. Mamatang katawa ka. Dalagamit. Pagpapadahan namin ni tao. Sayang. Nabudnubat nga rin natin pa na kahit kukin-kuha na. Diba? Baaring numalipatak to. Kadagita nga mang ko Manong Nemy, Jack na pupuutan, nangagar arubos gayam di kitiluwak. Jack mo no apay. Pinanawak ni Virgie nga di na napupuutan Manong Nemy. Orin wadda pa'y may sa nga subject ko, atendarak, saan akong matendar, nagawid akong dito balay. At siyempre, nabasungadan na ni ma, nagsangsangit pa'y lang. Iba'y nakdinanan silad ko. Alat napasamak ka, ha? Abay nasama kasi mang panakas na tilangam. Mga,
Anat na pasamak, kunak. O, anan ni Eric. Ah! Anat na pasamak ni Eric. Ni mamamit. Awanan ni Eric ko nam. Nagsaksangit ka. Kaya nakatasawan nga. Natisgrasa ka. Natagas na. Ni mamamit. Ano nga, Rod? Saan nga nagbasbasa pa ni Eric iti eskwela? Nagtransparent sa baling ang pagadalan. Kaya pinatawagag ka ni Virgie nga sa eskwelahan. Kaya nangikuti pa nagsalita da ka ni Virgie. Anong arte kasangit mo ita? Diyan ka mo. Ako na nga, diyan ka no kaya't isuna, gabuta, ti ama na babaero, ngam nakarkaro kanumat, ti amak, tapi nanawan na ta. Anak, kaya't nakasawan, iso pala patik mo ni Eric. Kasano nga malipatak, mama? Kasano nga nga malipatam? Ikalkalikagong mat, nga mamuan, no ayan na, kahit mo mat nga mangitibuses na. Maan niya tiramidek. Sus, apoy. Maapektaran, di ba nagbasa, madakan, di mauuding nga tawan. Kasano no saan mo nga maipasnak at tawang mo mairuan kita subject mo, kasano saan ka makapagturpos? Kasi pag nga borodek, kakaso ng babae, iti saan ka makapagturpos ka na kayo nga kakabsat? Ang nga ramidak mo, ma. Kano talaga nga item? Hindi, agpakumbak, agsubli ka kang kuwana. Kasano no pabainan na? Panunod ka mat ngamin tinagatibo. No pabainan na ka na, talagahan na ka na kaya, awan ti maaramid mo. Ngayon ti ba nagreklam ka di, saan na ka nakayat? Barbaring no malipatak ko na ngayon saan na ka malipatan. No saan na ka malipatan, napin na saan nakatawagan ka na muna mo, cellphone number ko. Pinatanggang ka nga ta. No saan mo nga oray umawag so, na sikan di tumawag kang kuha na. Sikan di mga ibagag, sinublianan kayo, nalpas. Kasta nga ron tinaramid ko, Manong Nemy, tinawagag isuna, itiday di nga sardam. Nakabisbisi ti cellphone na, Manong Nemy. Nakabaybayan. Alright, messenger na, Manong Nemy. Diyan ka mo nakapay. Tinawagag ni Virgie. Busy mo eh. Iso na natin nagsasarita? Hala? No, apikid nga min nga intad ko akin ni Virgie tinumber na. Iso na siguro nagsasarita. Baka no, ararami din ni Virgie ti amin tap na maalo ko na trick na ni Eric. Iso dan ti. Hala? Ngamit tayo. Kinunkunak Manong Nemy kinasasaritak ti bagi naiturturog ko kasi mas pasamak ka niya. Kabigatan na Manong Nemy sumanenti tinawagat. Saan nga busy? Hindi sumugbat. Manong Nemy nakiktutak iti ko na. Anya ti bagam? Ha? Anya ti bagam ko na? Ay, wrong number gayam. Sige. My God. Irumay ka di ka kasi ko na. Anya ti bagak? Anya ti bagam mo? Bigat agsangsangit ka manin. Naduktalan nak ni mama. Mama? Ano na pasamak? Tinawagak ni Eric di Rabi. Naiturturog ko to pa nakatawag yung kuha na tabisi. Tinawagak ni Virgie. Busy mo. So, tatlakit nagsasalita. Sa itay, tinawagak ni Eric. Sinong batan na kunanagin din nga dagos. Anya ti bagam? Kunana. Ibagam ko maano, ibagam. Kasi ko mga rubeng isong bat na mama. Nga saludsudan na nga dagos. Aw malati, hello. Good morning. Unos ang, hello. Sonia, anak katawag ka man. Ibagman tatimawag ka. Kasi ko mamit
Anya tibagam ko na lang din nagtakit. Manong Nemy, iti eskwela sinapul ko ni Virgie. Iti makita Virgie. Ay, SONIA. Langan manin sa nga nakaturog mo, di Rabi, ala. Tinawagan ni Eric, di Rabi. Nakabisbisi. Tinawagan ka, busy mo. Dakit nagsasalita. Tinawagan na siga. Yeah. Nakapapaot. O rin, no, alakas na maturog ako. Ampay, madamdam ako na. Kas na ka di. Abi nga tinawagan na ka. Tawagan tat mo, brana. Kinabud na siya kung tumawag kang kuha ng imuno na. Kasi timawag ka niya. Nakalukluko siya ka. Nakalukluko. Kahit nakanong date kami. Ha? Ikam kano, ag-dinner. And then, nakalukluko yung bagana pa yung check-in kam kano. Kahit tsaka mo, numan nugutak. Diyak pa makapag-desisyon ko na. Aging gano'n tumalam ko na. Natimawag man yung bigat. Pinalo up na. Abay, kasi ka idi? Dada kayo? I-check-in na ka? Aging gana lang yung tiimak. Nabisituan na, tinatakaw. Di na-enjoy pa kanyak deta. Tanong enjoy na kinayat mo? Awan ka sa tangang salitaan eh. Naloko ka ro, dapat kasi diyan karot kanya. Siguro, gabot na madlaw na nga kayat mo iso na. Iso nga ramidan te kas diyan. Agpanood ka na imbag, Virgie. Ha? Tikas diyan style ti lalaki. Saan nga napudnukin ka? Tapay, si kapal at ipatpatig na. Imbaga na kanya ka mismo, saan na ka nakayat? Kinuna na lang tikas diyan, ha? Tapno maalukoy na tarik nam. So nga, no, sakti si ka, Virgie. Likli ka mo ni Eric. Gabuta sana, pudlokin ka. Tas siyak, tipatpatig na nga talaga. Oh, style mo, umapal ka lang, ah. Manong Nemy, nangikidengak itimay sa nga malem, gabuta amok no sa dinut pagbasbasaan ni Eric Manong Nemy na panak sa jay. When? Naera na nga Merkules, sa anak-anak ang uniforme, Manong Nemy. When? Editanda kong sa jay, Manong Nemy, sa pasapulat. Nagdamag agpakid di ang. Amamam ni Eric. Eric. Diyan eh. Oh, isa na dito Eric sa pasapulat? When? Apay. Girlfriend na ka? Pagkatapos nakita mo nga ada kakipkipin na sa bali nga babae? Ay. Nasakit, di ba? Dilangin lang nga na dyan nga Eric. Playboy. Iso nga no girlfriend na ka, ilipatin laingan. Manong Nemy, nakakaiso na ang kadeng ko nga may makisinarak ka ni Eric in eskwela na. Kastoy pati na talak. At nakakibin na nga babae. Hindi nga rin ituloy kan amuan no, sa tinut pagkibusan dito pagkasalitaan ni SONIA. Manong Nemy, pimanawak mo't lahing idinay nga kundaway. Nagawid ako dito balay, Manong Nemy. Kat siyempre, inamu ni mama, noan niya manin tinapasama. Imbagak Manong Nemy tinapasama.
Kaya't mo lang nga makita, makasarita, tapos baga mamismo nga sinubyanan kayo kasi diyan matinadok talam. Uwan, mama. Adi mo man lang ni Sedgan. Kat sinalusod mo kuman, sinunod ka kakipkibin na. Obvious ba, mama? Makikibin ka dito may isang babae, di may isang lalaki, no awan relasyon da? Kat depende Anyata mo, baka best friend na lang. Mama, no, hindi. Kit problema no kasano ti maglipat. Amok itan mama no kasano. Kasano? Jakon pampanunutin. I-delete ko pa ikit din ti number na. I-block ko pa ikit din dito Facebook. Anak, baka sa pulam tuwid lang. Baka sa mo may ka-message na number na. Problema mo ito no kasano panakaamom ti number na. Sa mo nga bla-block. Sa mo nga delete cellphone number na. Anak, malpasan na ito yung first sem. Last sem ito, graduar ka doon. Ag-review ka, ag-take ka to the board mo. Sama ko maitulok. Namata dahil di pa nagpasan. Tuladin na. Mama, tuladin kayo? Kalpasan nga, pinanawan natin ni Papam, nakita mo ka din nga nagsangit, ha? Naminsan na nagsangit. Saan ko ito nagsarak ito, nagsangit ko na. Ano namin tinaramin Diyo, inawat ko ti kinapudno. Nawanan ni Papang mo. Saan nga agsubli? Inikad ko ni ti panunod ko agsubli. Kastaman tiramidem, kini Eric. Awan kayon, kini Eric, nagsina kayon. Pasit data, iti love life mo. Nadan ka ti first boyfriend, nga saan ka nagtutuluyan. Period. Anak, tumting to at talaga tinaikari para kang kanakas pagarigan ta sa angan ni Eric tinaikari. Manong Nemy, pinagbaling ko nga busy di bagik. Tapos nalikas tagat talaga may waksik di amin. Awanin. Saan ko nang naglagay pa ni Eric? Eric, erase, delete. Kasta nukat pampano, aramidik no kasta nga sumukin tilagim ko kenkwana. Sa ipokus ko, iti sa balit, atensyon ko, tap na malipatak. Naging ka Manong Nemy, nga dimtimit lahing di pa nagturupos ko. Di pa nagturupos ko, Manong Nemy, imatendar, nga imay, dagiti kakamsat ko, graman ipag, kaya nagiti ka anakak. Nga bata kurang na. Ni Papa. Ma, saan nga tanga umay ni Papa? Agad no umay, agad na siya to na anak. Speaking of the devil, ma, iso tayo dyan ni Papang mo. So kaya nga peso, masabatik ni Papa. Sinabat ko, Manong Nemy ni Papa, may sa itikot sena. Sinirip ko na nakadwa na tiunagam talagang awan. Pa, congratulations siya. Happy graduation. Kaya man nagpa. Isa na lang ta. Taan niya. Happy kagluwa ka. Ay. Happy nga tayo kalaing. Happy nga pinanawan na kami kini Mama. Tumawan to na. Tumawan to ka din. Nasurokan ko na. Di na ka di padanunan. Dumanon kayo, Papa. Di manon ni Papa, Manong Nemy, hindi masadag ka ni Mama, kaslawan ng yaman na. Nga, nagabrasa da, kaslawan natin. Hangagasawa na dikit. Ay, kumusta? Nagabrasa na siya. Alam na siya at natanimay ka. Tapno, matandaramid lang dito panagpaalat anak ko. Hindi pa naggraduar na. Amat nga anak tanong dikit anak ko. Di madayo, ni Papa Manong Nemy na sadgan na nagiti kakapsat ko. Agraman nagiti manukang iti pamilyada. Imuba ka nagiti apu ko na. Wain Manong Nemy.
Diyan ka muna rumpeng na maragsakan nagtada ni Papa. Ngayon talaga nga sumkan na tatiliday kanya. No, apay ka din nga kastoy. Gabot mangmangig ko Manong Nemy ti arasaas di kita tao. Kitam ka lang ngayon. Dan sa balay pamilya na. May man binisita, kinita, may man kinablawon, kinirgaluan na, burudak da ka anak. Anak at marikrik na nga ni Mildred. Saan na katagag sinubyanan? Saan to katagag subli ni Doronyo? Kas lakas nak mangmangig ko Manong Nemy ka na kita arasaas. No, apay kid nga sila mangig ko kat arasaas man. Unang panangipapan ko nga talaing. Di kita nga aramiden, di kita isa nga ili Manong Nemy. Nga maimat-matang, ti mapaspasamat, kitain da ni Papa, sa ni Mama, sa dakam kitahan nga kakabsat, sa danto agiin na rasaas. Uno ti tao ka di matlaang timang parpartuat, ti panangipapan na, nasakit ang panangipapan Manong Nemy. Inimalpasin ti Pasken Manong Nemy, nagpakadan ni Papa. Siyak din na uding ang panagpakadaan. Pa, sa dinutihan ti pamilyayo. Asa naglayan dito eh. 30 minutes lang. 30 minutes lang di biyahik. Idya Batak. Apay Batak ko na. 30 minutes from Lawag to Batak. Why na? Itamit lang opisina yung pang-opisinahan nyo. Budo ka tinalat surat yung idi nga talo ng itiputot yun. When? Kasadar mo dyan na una. Kahit yung sahon naggraduar mo, ito nabigat pa laing. Pasan nyo ka din ipat-patik ni Mama. Sonia. Hawang ka din ti kondaway nga, makapagsinublanan kayo. Anak, saan ko mabaling nga baybayan di kiti? Di kiti putot mo ti sa bali. At danto pa doon nga sa nga makapaggraduar. Kada makapaggraduar danto aminin. Kada danto matinasawak. Ag may mesan to ni Mama. Di yun to kadi panggapan nga sublian ni Suna. Kada panawak. Nagsubliak ka ni Mamang mo. Di mo panawak di maysa. Asinot na patpatag ti legal urusahan. Anak sa mga salutsudin na ita. Di kahit ko lang maamuan na mapasamak nga makapagsinubyanan kay tumitlang kini Mama. Di ba nawan ti may kandeng. Kanapay ngamin iniramid yun ti kastoy kini Mama. Nakalado ang salutsud mo. Inakon kat na eh. Pa, intun ka anumanin nga makita ka. Intun nagkasar ka. Pakamuan na to. Nag-review ak Manong Nemy ng kaslasang ko mayolo. Nga masapul nga karigatak ta jak kayat nga mapain ni Mama. Jak kayat nga kantsawon na kadagri kakapsat ko. Nasaan ko may basa ti board ko Manong. Aduman dagri mo ipos nga lalaki Manong Nemy nga mangkid-kidmat nga mangkid-kidday kanya nga saan ko idang intal-talit. Adan to panahon deta ko na jakon kayat masaktan manin. Kaya nga nag-test ako Manong Nemy, concentrate ko, di rumwar ti resulta, orek lang napalag to Manong Nemy, di na may sak, karagi di nakaruwaro. Ma, pumahala ka. Pumahala ka. Ay, mong gaya. Abay. Ni Eric. Abay ni Eric. Ni Eric man ito, dagos nga nalagit mo. Sa bulik man dinagan na tilistana. Lan, Eric M. Morales. Talong nga Eric na ito ha. Ano identity middle ni Eric? A. As in Anche. Ay, so dito eh. Mga nakarmarmat ni Eric oh. Hanggang na pa yung nagbalit number na. Kinitak ti cellphone ko Manong Nemy. Dial ko ti number na. Nag-ring. Iso pa lang. Simong Bat. Hello? Congratulations. Sonia. Kasawat kang ka.
kita tinagam mo. Agpatpatat nga nakarwar. Ayun. Kumusta ka? Gusto eh. Amom, tawagan ka kumapat itayo nga nakauna ka lang. Baka ni Virgie. Awa ni Virgie. Awang gayam. Nakaroon nga ta ni Virgie? Kita ang tinagan na Saan ko brapa eh. Hindi ako masango. Eric. Kumusta kayo? Kada di kibkibinan, hindi ni Mayak na diskwela yun. Sino ka nakwada? Uy? Dato kibkibinan? Diyan ka mo ta. Nagmahilig ka kamang kibin ti babae o rin. Kamamok lang. Kadi. Apay may kayo di? Kakisunan na. May Mayak tatmo kumustahin ka comment person. Nakita-kitin. Nakibkibinan nga babae. Nahilig ka kami nagkibin. Nagka-asid kami nagkibabay kanya. Manumatan si chicks mo. Manipuli direksina ta. Mamisak lang ang gayat, Sonia. Saan ka pa'y pulos na tidit? Iti pusok. Siksi ka pa'y lang. Apay nga rin nga. Rantak ko mga rin. Yung mga pasyarkan ka eh. Itong ka rin pa nag-blow out mo. Handang gad-gadan atap no matandar ka kanya. Kung matandar aktuwat ka. Ito na binibiyate na. Sige, umayak to. Agpeso, Eric. Umayak to. Nakaragragsakak Manong Nemy nga ti amo nga tani mamakit gabot na nakaruwarak lang. Ngam saan lang nga sulit pakaragsakak. Magpalak no na binabigat. Ipakamong ka naging kakamsat ko. Kaya kastamat lang ni Papa. Ma? Umay ni Eric? Tabay. Nakasalita mo. No, ma? Kat siya ka no pala tipat-patik na. Tarantana ka talagang umay pasyaran at nubalbalo ka nung armen na. Kaya no ibaga naman ang kanyang I love you to ko ng asigod. Matanda nga talaga ni Eric Manong Nemy. Tsaka mo teramidik idino, arakupek ko no, abrasahik laeng, nagbeso-beso kami. Ngayon tinaramit ko nga talaga Manong Nemy. Talaga nga inarakop ko. Eric, thank you Nariknak matibales na arakop ko na Manong Nemy. Thank you, man. Will you marry me? Loko ka. Apay. Kayat. Agtrabaho tayo muna. Sige. Agtrabaho tayo di abroad. Ha? Dito di kayat ko. Di kayat abroad. Dito tayo nga nagado ang agtrabaho. Matandar ni Papa Manong Nemy. No idi agraduarak kat sa nagabraso dalang kini Mama. Nga mas dawak. No api nga. Sana nga brasa na dikat inarakop ni Papa ni Mama. Turo nyo. Minerva. Ragsakan anak ta. Nakarawarte anak ta. Anak ta. No anak ko kung naman lang. Anak ta ko Iti board na. Sakti mang tulong ikawanat no makastra kasigot trabaho. Natiplanom Sonia, anak. Pa? Siyempre nagtrabaho Paano katawan? Sakbay ang kasawa kay kina Eric. Pagtulagan minto pa dito pa. Nasingpit na Eric. Pagkunan nyo nasingpit pa. Gawin na nasingpit mati amana. Ama mo yung amana? Ama mo. Agaam mo kayo nga babaero? Amo yung ating nga nagsagabak hindi Papa. Insinak ni almost nasurok. Dandan ito ang katawan. Arik na. Sa ito nagsinublihan kami. Hindi may kaduang akong daway. Baka nasamsamit ni Ayat na marik na hayutan. Agas mo dito. Marik na nga samit ti Ayat ni Mamang iyo kanyak. Tapay pa. Nagsubli ka yan?
Siguro, awan di sa bali, napapanak no sa hanggang subli. No mapasubli akpay ni mamangyo. Teko na no, sino man ti pumanaw, ang sublin to. Maawat na kadipay, Minerva. Awan ti manok makunak karetan turon nyo. Tadi mo pa arami din tek subli. Apay namin papa. Sigun kini papang mo, mabilbilang ka nun ti aldaw. Di babae na, tada sakit na kanser. Anya? Naluko ang talaga ti amayo. Ape ko na. Isang pat na kano dito eh. Di kiti anak na. Di sa bali nga babae. Ito matayin ti kabit na. Ala. Papagpaiso. Numaawat yun na. Makamo kay salita kini mama. Hindi pa lang erit isang mabit lang excuse me. Manong Nemy kasla jackpot yan. Di kiti pasamak. Ada di kiti jackpot na pasamak ni mapasamak. Bigla. Di kita ti pakataudan ti kunada nga panakakilat. Ibagak dito nga banag kini Eric. Amom, ada bagpatinggan ti amin. Di ba? Sikat na kang nagkareta. Nanangag mo ni mamang mo. Kasi kini pa pa. Apa ni papang mo? Saanan nga makababae? Tabi man. Apay, nabaldado ni papa. Anya? Naatake. Kadalatan sa diabalay. Saan nga makapagtrabaho? Saan nga makaruang nga mapanag-chicks? So, naragsak ni mama. Nakaragsak ni mama at haanan nga chicks di asawa na. Kaya ang gandang di pasama ka niya. Basta kaya. Doa nga tawan Manong Nemy nagurnong kami nagtrabaho kini Eric. Iti dayta nga unos nga tawan Manong Nemy. Kalpasan din pa nagpaalak, kalpasan lang ti makabulan. Nagsublin ni Papa. Tadan makabulan Manong Nemy. Tadadigayam karabyan. Dadi pa nagpaalak Manong Nemy nga matendan ni Papa. Si magpadgayam ni Papa iti balay na. Nga nangibalayan na. Iti kabit na. Nga natay gayam na. Ngayon sa amin nga namamuhan Manong Nemy. Sa amin lang naamuhanin hindi. Tas sumangpetan ni Papa. Nga kaduwa na Manong Nemy. Di giduwa kakabsat ko. Tada di kasadar ko Manong Nemy, nagasawan, kalpasan, ti makatawan, nga pa nagtrabaho na. Iso na gito'y duwa, Manong Nemy nga lalaki. Babae tinauna, di kasadar ko. Yan. No, idi, duwa kaabsat ko nga lalaki, nga nang paano kata kami, di agasawa dan, duwa mat simblat nga lalaki Manong Nemy. Gamot na kabsat ko, ida. Tinatar ko, ida, kabsat ko Manong Nemy. Akasmet, iti parang tratar ni mama, kadakwada Manong Nemy, akas anak na. Tapara ka ni mama, Manong Nemy, kasi lang nagsubling ka no, Manong Juju ka ni Manong Jun. Duwa nga tawan nga nagtrabaho kam ka ni Eric, hindi kalay sa kami Manong Nemy. Hindi ti plano kat sa anak na pumano ti sidong ni mama. Ngem, ano nga naskan pa, makidinak ka ni mama, no, di kat sumina kami met ka ni Eric, maadaan kami tibukod nga malay, tadamat ni Papa, akadwa ni Mama, kenti dua, nakakamsat ko iti ama. Adan may isa nga bunga tayo na yatmi kini Eric Manong Nemy. Kinawang payapulos, timadlaw ko panaglamis. Panaglamis na kanya. Gabutan namin pinsan, Manong Nemy, inikat ko niya mga panagduwa-duwak ken ko anak. Namin pinsan nga nagtalay, ti panagtalik ko ken ko anak. Ni Eric kat ni Eric, dinan tumatulan, dinan tutulad, dapapa, kanti papang na. Kadadati kang kanayon kong idaw-dawat Manong Nemy. Nasabay ko ma, ta saan nga maibilang ni Eric, kada kiti babaero. Dahito iti pagkasarita at Manong Nemy kadagyaman ng unay ti anos mo, nga nang ornos, parang nag-insan kang ka dito Italiana.
Sabi ko matad namat na ibatik nga adal, liwliwakit pagsarmingan tibiyag, numampay na riday, dagiti paset na, nga daduma, nga inakimparang, mamok Manong Nemy, good story, a nice ending, happy ending ko na dagiti commentators. Tuwing nga radagyaman, kan makautang nga pagaya mo, Sonia.